May panibago na naman tayong sa Picsart. Ayan, punta lang tayo sa may plus. Color background sa baba ulit. Ayan. Tapos, mag-add lang kayo ng mga picture na sa add photo. Tapos, i-add nyo yung mga picture na gusto nyo. 10 lang yung limit nito. Kaya, yung 10 lang pwede natin maidagdag. Ayan. Pwede nyo pa naman dagdagan yan. Ngayon, ayusin na natin siya isa-isa. Sa square na yan, i-organize lang natin. Dapat pantay siya lahat para magandang tingnan pag sakaling isisave na natin at gagawin natin sa banner natin. Yan. Yung nasa taas, ibig sabihin nun rotate. Yung nasa taas, na gilid niya pag iniikot nyo siya. Tapos yung nasa gilid, palaki. Yung nasa kabila naman, yung X, yan naman yung pag in-erase nyo. Yan. Kung okay na yan, check nyo muna kung pantay siya. Save nyo na siya. Download photo. More. Save image. Kailangan nakasave image siya. Balik tayo ulit. Plus. Yan. Balik ulit tayo sa may plus. Tapos, sa color background ulit tayo. Ayan. Kulay puti na background. Tapos, yung kinuha nyo kaninang picture, punta tayo sa add photo. Ayan, puntahan natin yung ginawa natin picture kanina. Ayan. Tapos, yung pang sa taas, yung makikita nyo sa malapit sa apply sa taas, sa kaliwa, i-duplicate nyo lang siya. Pindutin nyo yun. Duplicate nyo lang. Duplicate lang ng duplicate. 10 lang yung allowed na pwede nyong i-duplicate dyan. Pero, pwede nyo pang i-save nyo lang siya, i-apply nyo lang siya. Tapos, pwede ulit kayo kumuha ng next photo na i-duplicate nyo ulit para magandang tignan. Lagay nyan. Ayan, pag nakasampu na kayo, nakita nyo yun, na-reach nyo na yung limit, punta tayo sa apply. Add photo ulit tayo. Ayan, yung kaninang photo na ginawa natin. Tapos, ayan na siya. I-add lang natin ng i-add ulit. Duplicate lang tayo ng duplicate. Para magandang tingnan. Para maging picture lahat yan. Para maganda siyang tingnan. Ayan, i-cover lang natin lahat. Coveran natin lahat siya. Tapos, kung ma-cover na natin lahat, punta na tayo sa may, check muna natin, punta tayo sa add photo. Pili tayo ng magandang gusto nyong design na isang picture sa gitna. Yung kulay black siguro. Try natin. Tapos, pag nyo na, syempre, next. Yung picture. Napili nyo, ayan na siya. Ngayon, ipalaki nyo lang kunti. Punta kayo sa may taas, cancel. Yung dalawang arrow, yung nasa gitna, i-delete nyo lang yung mga ayaw nyo. Ayan. Delete nyo na yung mga ayaw nyo. Delete lang. Yung nasa gilid, yun yung restore. Ibig sabihin ng restore, pwede nyo ibalik yung mga na-delete yung gusto nyo ibalik. Yung nasa gitna naman, yan yung pang-erect. Tapos, punta tayo sa capacity. Yung capacity, yan yung magiging natin, background. Para siyang magiging anino ba? Ayan. Gaano kakapal yung gusto nyo makita yung mukha nyo sa background or hindi. Kung okay na yan, check nyo muna kung okay na yan. Ayan. Ayan. Tapos, punta tayong tools. Adjust. Tapos, sa contrast. Ayan, kung gaano ka-contrast gusto nyo. Tapos sa saturation. Tapos, pwede rin kayo pumunta sa iyo. Pero depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pwede nyo kasing yan. Maging more color. Kung okay na yan, isave na natin kasi maganda naman na siyang tingnan. And yan na yung ating banner background. Lagi nating isave yan sa more at save image. Kasi minsan hindi yan magsisave sa ating photos.